Hello guys! For today's video ay mag-unboxing tayo ng aking new hair dryer. So, kabibili ko nga lang pala niyan today and kasama ko yung boyfriend ko sa pagbili. So, ito ay hair dryer from VS. Yun yung brand niya. Pero gusto ko talaga guys yung Dyson Supersonic or yung Dyson Airwrap. Pero napaka-mahal niya. Pero ito naman, mahal din siya pero afford pa. So, hindi siya masyadong masakit sa bulsa. Pero ayan nga pala yung loob niya. And ang nagustuhan ko dito ay yung brand na to, ang ginagamit ng hairdresser ko nung nagpunta ako ng salon para magpa-haircut at magpa-hair color. So, nagustuhan ko siya kasi may cooling effect and you can adjust the temperature. So, slimmer siya, lighter, faster, and maganda siya. So, kung i-rate ko siya, parang mga 7 out of 10. Pero pinakagusto ko talaga yung Dyson Airwrap kasi na-try ko yung Dyson ng tita ko from Wellington. So, yun lang guys. Gusto ko lang ipakita kasi pinaghirapan ko to. And kahit medyo mahal siya, sabi nga, kung sasik ka, kailangan gumastos ka para sa sarili mo. Yun lang. Have a good day. God bless.